Saya naman dito tumira. Ampunin mo na lang ako, ate. Malalaki na bang anak mo, ate? Ano po, 8 years old po yung dito. Mahirap siyang magkampon, solo ako. Ah, ganun ba? Ba't nasan po yung ano mo? Nasan po yung mga papa ng, mga papa sorry. Nasan po yung papa ng mga anak niyo po? Ano po, patay na. Ay, sorry po. Yan, nag-iisang parent, si Ate Alona. Tinataguyod niya po yung tatlo niyang anak. Yes. Ayan nga. Bihirang-bihira talaga po sa mga magulang. Ang tataguyod ng kanilang mga anak na nag-iisa lang, naghahanap buhay. Yan. Yes. Punta kami ng kuweba, papasok kami sa kuweba. Oo. Tapos doon ko na ililibing si Don. Oo, magpapaiwan ako dun sa taas kasi marami daw masyasharap. Ano yan? Salamat po, Ate Alona. Po. Cut ko muna po. Yun po. Ang ganda talaga po dito. Yan. Ibang-iba po talaga yung ganda ng Pilipinas. Kaya pinagmamalaki po namin yung bansang Pilipinas dahil po sa mga mga tourist spots dito. You can visit us here. It's very nice. Really so much. Tara, picture mo nga yung sarap doon, oh. Tara, babad tayo. Kailangan pala ito dito. Dapat talaga dito. Yan, nandito na po kami. Basta na.